Timang katawan, Jay. Nakakainis ka na, kanina ka pa. Sino ba nagsimula, di ba ikaw? Timang ka talaga. Sige, ulitin mo pa, makakatikim ka na sa akin. Gusto mo ulit-ulitin ko pa eh. Timang, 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 timang. Sige, tibagbagi ko. Sa bahay talaga lumakayang baak. Oh, pisti sa bang, nagpigsa kang agawis, di ka magbalik. Pero Ba't ka nakakondisyon eh? Madi nga nakakondisyon. Talaga lang mo, nga madi mo mag-basketball. Siyempre ka, boss. Naisak ba diyangin eh? Mapabasol pa itaangin, nagadumot nga pambarmaw. Naisot ko maday. Alito mo kami nga hangin. Hindi kisama. Badak pa yung pakita kanya madiwa. Fade away layup ka. Kita mo la jay. Mala joke ka jay. Idol ko jay. Gado nga mo. Talaga yung hook shot ka. Ha? Oh, makabot jay. Ori na yaw may. Balbalin na lang madi. Gado nga mo, langsot. Kalalaing paimit ani pitong. Malajoke ka day. Pitong. Pita ka na jay. Basketball mo la jay. Gawin na. Pitong ti apelyido na day. Okay. No tumira dyan. Ilista mo. Nice. Naintiranan. Istang atago sa akin. Sa, yala mamatay. Woy. 10 seconds. Insirik da day. Lamang di kalaban da. Intiran na di tres. Okay. O tapos, mano tilamang da? 20 lang may. Pero 10 seconds lang nga din ang drive. 20? 10 seconds? Sa, no kasi nga 20 ka, di tagayaya mo na. Alay payag. Woy, nalay nga day. Tumira nga rin di 3 points sa adjikit. Kunana dyan announcer. Pitong 3 points. Napana. Kung di talo lang, nag-tres lang mo ni pitong. O, di lamang dapat di sotyaw. Kapay, madi ka makawawat. Pitong 3 points kunana nga rin dyan announcer. O, mano aday, di 21. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Ay, why? Nice. Ito nga 3 point. Nakabata pa yata 10 seconds. Gawin 20 lang madi lamang tikalaban da. Nice. Kisti sa bahanan. Nalay mo gama din nga pitong. Gawin na Andres, isungarod nga idol ko ada. Tawan nagbali na ni Jokik mo Nalay nga din nga pitong Dikit-tikas tuwin niya. Sabi nga pag-applyak, jak maala. Alam mo, Angie, magaling pala mag-basketball si Baak. Oo, magaling talaga yon. Bolero yun eh. Ni, pa parang nagdiduwa ka sa rampiting. Abod-pudod pag napagnada. Mercedes! Angie! Saan kayo pupunta? Okay. Kapalan niyo, nakabudpudot. Si Angie kasi nagpapasama kila Baak. Si Baak, parang napansin kong pumunta sila doon. Nice. Ah, baka dun sa silong ng mangga. Okay. Alam mo dun, Angie? Oo, alam ko doon. Doon ko din nakilala yung asawa ni Andres, si Tigre. Ha? Si Tigray? Kilala mo na, Angie? Ay, hindi. Kasasabi ko pa lang. Tara na dun, Angie. Mainit dito. Tara, samahan ko kayo. Sige, tara na. Okay. Bisa nyo, mainit. Naglapsat na yung pagbalasa ngayon. Pasalamat kayo dati makaon. Nawal lang, arugang kayaw. Makapaturog mo tatay panawin Andres. Bak. Bukan yung ulap na eh. Mabayaw. Kisti sa bang tila mapanpansin mo. Ito nga kinitin daw, jikimot ko pa eh. Angie, parang wala naman sila dito. Andun sila sa dulo. Oh, no! Bilisan mo na lang maglakad. Init pa dito. Ang kati-kati. Oo, anong ginagawa mo? Wala, makikitong tudo. Andyan sila, oh. Wow! Sabi sa'yo, eh. Nice. Hoy,
Hoy, Baak. Anong ginagawa niyo dito? Nakikita mo na nga nakaupo ako dito at tong mukong na to nakahiga. Magtatanong ka pa. Ikaw naman, Angie, magtatanong ka pa. Kita mong nakaupo sila, para kang timang. Makatimang ka naman dyan. Akala mo, perpekto ka. So what? Basta timang ka. Nilakit na gito. O sige, ano pang masasabi mo kay Mercedes? Unang banat para kay Angie. Bukis sa bambaak. Pagkapampa nila, duwa nga sa piteng. Sisimulan ko na ba, Baak? Eh di simulan mo, timang. Timang ka daw, Angie. Nakakainis ka na. Kanina ka pa. Sino ba nagsimula, di ba ikaw? Timang ka talaga. Sige, ulitin mo pa. Makakatikim ka na sa akin. Gusto mo ulit-ulitin ko pa eh. Timang, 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 timang. Nilakit na kita duwang ampyangin niya. Bukis sa bata kita yung ubingin niya. Paras kayo mo lang timang. Pumunta ba tayo dito para mag-away? Hindi, timang. Ikaw kanina ka pa, ah. Nilakit na gituin niya. Bayan Baak, tagsabong da. Sige, glamang kayo. Bukis sa bayaw. Makita mo na sino tinalain nila yaw. Ito naman, di ka na mabiro. Masyado kang hot. Joke lang. Kahit naman ako, nagbibiro lang din. Di ba, Baak? Sige, ituloy yung. Ikaw ba, gusto mo pa kami pag-awayin? Kaya nga. Ba't ba kasi andito kayo? Tahimik lang kanina ng mundo namin ni Andres. Eh, nami-miss ka daw ni Angie. Nagpasama sa akin dito. Hoy, wala akong sinabing ganon. Tapos, yung isa naming kasama dyan, gusto niyang pumunta dito, baka daw may merienda kayo. Makikipalanit. Hoy Mercedes, wala akong sinabing gano'n ha. Meron kaya? Mukha mo pa lang, nagmamanti ka na. Ikaw, kahit babae ka, papatulang kita. Eh, di subukan mo, Timong. Grace, tigilan nak. Bagkulak ating babae. Bukis sa bayaw. Ano pakialam ko kanyayaw? Paras ka lang timong. Pagtinimpungan kayo kayo. Istorbo kayo, pinagturog. Wala kayo. Napaungit ka di taon. Papahinga kasi yung tao, ang iingay nyo. Si Palanit kasi, nagsumbong parang bata. Ano? Ako mga may kasalanan? Si Angie ang nag-umpisa. Ako na naman napansin nyo, si Baak kasi, pinag-aaway-aaway tayong tatlo. Kaya nga, Isti sa bayo, sakpati pabasulin nyo. Kagpay sumo, basol mo, takimlatan. Goodbye. maka-goodbye naman, Timong. Kisti sa bana nga pala natin. Sumsum romanin. Hindi siguro nakakain yun. Siguro hindi nakakain yun. Matamlay yung mukha niya eh. Kulang sa mantika. Makapagsalita ka naman, Mercedes. Kung ikaw nga, ang lakas mo kumain ng atang. Ako na naman nakita mo. Bakit ikaw hindi? Bakit? May sinabi ba akong hindi? Hoy, magtigil nga kayong dalawa. Ito kasi si Baak. Akala mo naman di kumakain ng atang. Kisti sa bamgit di. Kumano ka man natatuwing. Hoy, wag ka naman ganyan. Babae yan. Pakialam ko. Oh no! Kiyos, ang kapispisa. Paano ka makakapag-asawa pag ganyan yung ugali mo? Tara na, Angie. Goodbye. Talaga ngayon banikis mo pa ya. Ipakipakitam kanya kata buksit mo. Tiko na makit na. Pakpakawan. Kabaging ka kumani man. At least, maputi. Tara na, Angie. Iwanan natin siya dyan. Sige, tara na. Diyan ka na, Baak. Magsulo ka hanggat gusto mo. Kisti sa bayo, hindi nga babae. Istorbo kayo, ti pinagbiag. Ay, padadak ti bali nga lalaki dita. Dati sarili nga paninindigan. Okay, masay. Solo ah. Sana all.